umaga sa inyo. Ngayon ulit tayo nagkita-kita sa aking channel. Welcome nga pala sa inyo sa Troy's Y TV. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo syempre. Tapos syempre, para updated kayo, i-hit nyo lang yung notification bell para lagi updated sa mga bagong video natin. Engine won't start but cranking only. Check ng fuel level halfway. Okay. Double check natin yung gasolina. Tingnan natin yung tangke kung may gasolina pa. Ako po, walang gasolina po. No gas. Nakita natin na walang gasolina. Habang inaantay natin yung pinabiling gasolina, buksan na rin natin yung fuel sending unit. I-test at inspectionin na rin natin. Umamit lamang ng plies at iikot ito ng clockwise para matanggal sa pagkakabit sa tangke ng gasolina. Tanggalin yung wire harness sa tangke ng gasolina para mahugot natin yung fuel sending unit. Ang idea sa specific information tungkol sa pagtitest ng fuel sending unit, i-discarte natin yan ng mano-mano. Few moments later. I-test natin yung fuel sending unit habang nakakabit ito. Buksan o i-turn yung ignition switch sa on. Tapos galawin mo lang yung fuel float ng taas baba para malaman mo kung sumasabay siya doon sa fuel gauge niya sa dashboard. Yan, subukan naman natin siyang AMT. Tapos tingnan sa dashboard kung mag-AMT. Tapos mamaya i-up naman natin para makita kung full tank. Ayan. Disassembly natin yung fuel float. Tanggalin yung lock ng fuel float para matanggal. Tapos inspekin natin yung paa doon sa fuel sending unit. Yung paa o yung tinatawag na terminal ng fuel sending unit para malaman mo doon sa dashboard yung level ng gasolina mo. Pagputol na kasi yun, hindi ka na makakuha ng tamang sukat ng gasolina. Kinakalas natin siya. Tapos ito nga pala yung kinakalas na fuel float. Ito yung may sensor. Ito yung pinapakita ko rito na putol na yung terminal na paa ng fuel float. Kaso malabo yung kuha pala ng camera. Ngayon, ang gagawin natin sa kanya, nilinisin natin itong fuel sending unit. Yung pinaka naglalapatan ng sensor niya sa float. Gamitin natin itong basahan. I-secure lang natin mga terminal sa kanya. Lock pala siya. Masin natin siya ng basahan. Kabit. Tapos ulitin natin yung test kung nagaano pa siya, pero tingin ko hindi na to pero ipapalitan na kasi pinakapaan ng sensor niya. Mga idol, kapag putol na yung paa ng sensor niya dito sa fuel sending unit, hindi na accurate yung ibibigay sa yung level ng gasolina. Kaya pwede kang itirek kapag wala ka na palang gasolina dahil hindi na accurate yung fuel gauge mo. Wala na palang laman pero sa kanya meron pa. Ulit, ipapakita ko sa inyo yung paa ng sensor na putol ka, so mukhang malabo, hindi makita, masyadong maliit kasi. O siya, sige, kakabitan muna natin. Tapos tingnan na lang ulit natin. Yun nga, dahil nasabi ko kanina, check ko pa rin siya kahit pa paano naman nagana siya. Yun nga lang yung napansin natin, hindi nakagaya dati
kapag ka fuel empty na siya, dun sa pinakababa ng red line sa gauge natin. Ngayon, dun na siya sa upper red bago mag-empty talaga. Ito na mga idol, ano natin, subukan natin kung gagana, kung hanggang saan siya pag empty. Off, on, ayaw pa rin mag empty. I-adjust muna natin yung flow ng empty, tapos off ulit natin, tapos tsaka natin i-on. Nakadelay lang, delay yung pagkakaano niya ng empty, mabagal yung pagbaba. Yan, ayun na, papunta na siya sa empty, diba? Nakikita natin. Yan, nakababa yung float natin mga idol. Tingnan natin kung nag-empty. Ayun, kung din nga sa upper ng red mark ng empty. Ganda na lang yung kanyang masisense. Ngayon, sasalinan muna natin siya ng gasolina. Bali na ikabit na natin kanina yung fuel sending unit. Tapos ganun din yung pagkakabit niya, vice versa lang. Kung kanina clockwise natin siya tinanggal, ngayon counterclockwise para mag-lock do sa gas tank natin. Ngayon, pagkatapos natin salinin to, tapos pandarin natin yung makina. Pakinggan nyo. Bali yan mga idol, bali basic troubleshooting lang tayo dahil nakita natin na walang gasolina. Ito muna unang ipipix natin. Bali sinama lang natin yung fuel sending unit. Bali ayan, nasalina na natin ng gasolina. Subukan natin siyang i-start kung aandar na yung makina. Kung hindi, may iba pang problema to, hindi lang gasolina. Okay mga idol, testing natin. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?